muna yung ano mo, yung opening mo na. What's up, Ketchup? Ay, no. What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu. Kasama ko yung mga kasamahan ko, mga walang magawa. Kaya gagawa kami ng vlog. Ito nga pala, si Jones to G. Jones to G. The place to be. Tsaka si Michael Tasik. Yeah. Michael Tasit. Call me. May ano yan, corn beef. May corn beef 19. Hello, ako mo. Call me Nicole. Miko. Wow. Michael Raffle. Nicole. Microphone. Michael Alonso pala. Microphone. Ay, nag-ano akong kanina sa Facebook tungkol sa assumptions ninyo sa seaman. Tapos tatanungin ko sila kung anong opinion nila sa mga comments. Sino una ang sasagot? Siyempre si Don Jones na dyan. Oo, ito yung number one eh. Senior. Find your age. Find your age. No. Find your age. Ito pala yung pinakabata. Pinakabata. Oo naman. Pinakamabata. Ay, grabe. Masakit nun ay. Yung unang tanong, ganito na lang. Mag-ano ko na isang tanong tapos sasagutin nyo lahat. So, assumptions about seafarers. Ay, sabi pala kanina ni Medyo Maldito, isali ko daw yung comment niya. Sabi niya, ano daw, mga seaman, mapera. Mapera. Hindi lahat. Kasi depende yan sa position mo eh. Sa'yo. Sa katulad kong baguhan, pares lang. Siguro pag tumagal pa. Tumagal pa. Hindi, lahat naman tayo dumaan sa ano eh. Yes. Sa mababa. Hindi ka naman didiretso din sa ano, di ba? So, tapos ikaw, Mike. Mike. Hindi naman ang ibig ko sabihin. Na anong ibig mo sabihin? Sabihin mo yan. Pag lumalaki yung sahod mo, lumalaki din yung gastos mo. Yeah. Oo, tama. Mas malaking pera. Mas Tama malaking yun. pagsukan. Parang ang nangyayari, naging balance lang ba? Average lang lang yung Sige, ito. Tapos na. madami yung responsibilidad mo. Ganun. Oo nga. Tapos na. Hindi ka ba tapos dyan? Pinabakapan ko eh. Sa paserto lang naman. Ito. Si Manluloko daw. Ay! Nako. Grabe si Manluloko. Para sa akin, sa'yo. depende yan eh. Cheating is a choice. Ako na. Yeah, malaman mo yan. Mamaya ka ba? Oo nga. Oo na. Find your age yan eh. So, kung gusto nyo maging si Manloloko, nasa iyo yan. At kung gusto mo rin maging si Manloloyan, nasa iyo yan. Para sa akin kasi, yung panluloko, wala naman sa profession yan eh. Yung... They just pinuput lang nila sa seaman kasi seaman mas trending, mas kilala, mas maraming... Mas rhyming. Hindi, wala sa profession yan. Mali yung ginalagay yun ng label na si Manloloko yung mga seaman. Kasi Parang ano to, wala sa profession yan. May pinaghuhugutan. Tapos ikaw? Ikaw. Agree ako sa mga sinasabi nilang dalawa. Copy-paste. Akala ba kung meron ka pero sa Pero isa lang masasabi ko. Yan lang, isa lang. Pag manluloko ang tao, manluloko talaga yan. Wala yan sa kung sino siya, kung ano man siya. Manluloko talaga yan. Cheating is a choice. Para sa yung ano nila, tama yung sinabi niya nasa tao yan. Sa tao. 'Di ba? Kahit Sa ano yung trabaho mo, kahit anong profession mo, kung manluloko ka talaga. Hindi naman yan ano na pag seaman ka, manluloko ka agad, grabe naman. Kaya nga. Ito. Galing kay Eva May Paunilan. Every port report, every place replace. Ay, tama yan. Bakit naging tama yan? Kasi ang pagsisiman, lagi kami nasa laot. Oh. Walang satellite na kunyari, phone communication, cellphone, walang signal. So every port, we will report to kung sino yung report namin, tatawag kami, every place replace SIM card. Every place, palit ng SIM card, then report. Kaya every place replace, every port, report. Tama yun. Oh. Tama ka, Barbie. Every port, magre-report kami sa pamilya namin, sa shota nila. Sa asawa,
Asawa. Sa asawa, Asawa at anak. sa pamilya, sa pamilya. Di ba? Report. Tapos every place replace, mag-replace ng SIM card. Oh, yun. Next. Dami, kadalasan si manluloko talaga. Ito, positive naman. Hindi pa sila natitikman Positive naman. O sige, positive naman. Positive naman Oh, pala. relax ka lang. Positive naman. Positive naman, sige. Seaman ay isang matapang na kayang itaguyod yung buhay para sa pamilya. Yeah. Kahit hindi nila alam kung hanggang saan ang kanilang paglalakbay o paglawid sa dagat na walang kasiguraduhang kaligtasan sa kanilang buhay, sila yung sundalo ng pamilya kung aalis na, kung makauwi pa ba. Sila yung laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. Mahirap ipaliwanag pero kung titingnan mo ay kaya nilang titiisin ang lahat. Superman sila. Wow, Huwag kang umiyak. It feels... At last, may nagsabi rin na magandang bagay. Totoo din naman. Masarap din para sa pakiramdam na may marinig kang ganyan, no? Sarap talaga kasi hindi kaya kami dito hindi kaya kami pasahero lang dito. Araw-araw may ginagawa. Tsaka mahirap ilisanin yung pamilya mo sa Pilipinas. Sinasakripisyo namin yung oras namin sa pamilya namin dito sa barko para may maibigay lang kaming suporta. Oh, thank you. Galing yun kay Alex. Alex na lang kasi di ko mabasa yung pangalan. Di masuhit you, Alex. Alex. So, may isang positive. Eric Masayaw. Seaman means hero. Nagsakripisyo para sa pamilya o para sa kaugmaon, para sa kinabukasan ng kanilang pamilya o mga anak nila. Huwag kayong maniwala na maganda yung buhay ng seaman kasi ang pera ng pinapadala nila ay pinagtrabahuan at Dugot pawis. dugot pawis yun. At konting luha at higit. May suka pa. May suka pa, lalo pagbalon. Thank you, Eric. Ito, seaman. Dati sila ang naglalaro, ngayon sila na ang pinaglalaroan. Galing kay Glidel. Seaman ang niloloko. Sa Rapid Tulpo, kadalasan puro mga seaman ang nagrereklamo doon. Ewan ko dyan kay Mystica. Si Mystica kasi gumawa ng kanta eh. Manluloko ka ba na? Sino ba yun? Si Ayan de los Alos. Ay ba yun? Hindi yan si Mystica. Si Ayan pala. Ay, sorry. May dumating na isa. Ayan, dito ka. Sumali ka dito. Hi! Under Jade. Just call me. Just call me. Once again. Just call me. O sa'yo, Meg. Anong masasabi mo? Si manluloko daw. Time. Si manluloko? Oo. Anong masasabi mo? Sige, patay ka lang Oo. It's Corona time. It's Corona time. Dapat naririnig nila, pag isa kang seaman, ang naiisip na katatak mo sa kanila, si manloloko agad. Bakit nga? Bakit nga ba? Bakit ba? I-prove mo yan sa girlfriend mo na hindi si manloloko yung seaman. Yan, mag-explain ka So ngayon. siguro, Yan. yung iba may mga karanasan, experience, mga ganon, na nagkaroon sila ng boyfriend o asawang seaman na nasaktan sila. Oo. So yung pagkakaroon ng masakit na karanasan, naiiba to sa halos karamihan. Diba? Tulad namin. Kagaya natin. Oh. Pero ang masasabi ko lang, wala sa profession yan. Bakit? Sa pagkatao, kahit ano pang trabaho mo, kahit ano pang disposition mo sa buhay, kung matino ka. Pero kung manloloko ka. Wala sa profession yan. Kahit ano pa, kahit nasan ka, malayo ka man sa masulok ng mundo, di ba? Pero bakit yung iba, di ba sabi mo, yung iba na experience nila na nasaktan sila ng seaman. Pero for sure, hindi lang seaman yung nakapasakit sa kanila, di ba? Siyempre, bakit? Iba't ibang tao. Lahat, seaman ba lahat yung naging boyfriend niya? Hindi naman din siguro, pero... Hindi, totoo talaga. Habang lumalawak, habang grow tayo, dumadami yung experience natin. Tao lang tayo, yan, tandaan nyo, nagkakamali tayo. Pero once na nagkamali ka, kaya mo pang itama yun, yun ang tinatawag na choice. Diba? May tama ka. Sakit ka man, kung alam mong mali, mali na. Kaya may choice ka pang itama. Ito naman, kasi wala ka kanina. Every port report, every place replace. Yan, patay ka. Paano mo masasabi mo dyan? Paliwanag mo yan. Patay ka ngayon.
Pati ka ngayon paliwanag mo yan kay Jessica. Kung nasa loud kami or underway kami, minsan 1 man, langis na, walang signal. Kung makadikit man kami sa puerto, may mga posibleng may signal na internet, magkaroon kami ng SIM. Ganyan. So yun yung mga chance namin na para mag-message kami sa mga mahal namin sa buhay. Yan. Pamilya. Yung mga pamilya natin, di ba? Hindi family, may girlfriend ka, may asawa ka. Yun. Pwede kang paalam mo sa kanila na okay ka lang. Di ba? Okay ka lang. Okay lang kami dito. Kahit araw-araw, trabaho. Yan ang pinakasinungaling na salita ng seaman. Okay lang. Okay lang kami. Yun. Every report. White lines. Kailangan mong ipalam sa kanila o magbigay ng mensahe na okay ka lang. Okay lang kami. Kahit araw-araw, bakbaka sa trabaho. Okay ka, okay. Galing kay Edward Villamor. Fuckboy. Alright. Grabe ka naman, sir. Ano ganun, sir? Fuckboy. Natamaan ka na, Meg? Para sa akin, seaman, ako experience ko hindi. Kasi di naman kami nakakababa eh. Lalo ngayon may COVID. Ano yung namin? Sabagay, ano to eh. Millennial Ito. Namin to. Lotion. O inyo na lang, oo. Kilala ako dito mismo. Ano? Hindi siya fuckboy. Ano? Ang ginagamit siya. Ay, ako! Ganyan. Huwag mo yung ano yung si Ayun yung kwarto. Magbigay ng pangalan. Huwag kayo magbigay ng pang-message yun eh. Huwag mong sabihin yung pangalan eh. Tinawag. Yung patay na namin. Ikaw, Nasa tao pa rin yan. Si Mr. Serious. Hindi ko nagawa yung mga ganyang bagay. Itong bata. Wala pang buhok. Pero mula nang magbarko. Ano akong buhok? Mula nang magbarko ako. Hindi ko pa nagawa yun. Hindi ko pa nagawa. Tsaka kung meron mang ganyan fuckboy siguro, hindi rin niya magagawa Ang dami kasi na rin. nasa barko. Hindi, ilang bansa na rin yung punta namin. Napuntahan ko, babaan, pasyalan. Hindi ko naman naisip na fuck. Fuck. Kaya ano, Bakit hindi ko lang naisip yun. Ang naisip Pag ko, sa ano, fuck boy, pag magpapak ka ng boy. Fuck boy. hindi, kung nandun ka sa, yan, nakarating ka sa ganong bansa, yan, sa Europe. Eh kung makalabas ko, hindi ka mag-explore. Di ba? Instead na tupagin mo yung mga walang kwentang bagay, masasama mo pa. May O sasama. makakuha ka pa ng mga sakit, di ba? Oh. Ba't mo pa i-risk yung sarili mo sa ganyan? Di ba? Mas Tapos- masarap yung maging malusog. Tapos magbabayad ka pa. Oo nga. Magbayad ka para sa panandalian. Tapos, Sos, matakot ka. May sasabihin ako. Siguro naisip nila pag sabing lalabas tayo, mag-go-assure tayo. Ang unang pupuntahan natin yung mga putahan. Seaman's Club. Mga ganyang Di mga mga- bagay. Maling-mali po kayo dyan. Alam niyo ba ang nasa isip namin pag makakalabas kami, anong unang pinupuntahan namin? Una, pasalubong. Para sa mga mahal namin. Pangalawa, Number 2. pagkain. Kasi gusto rin namin makatikim ng mga pagkain na Kain. ibang bansa. Sa ibang bansa. Oo. Kain. Pangatlo, souvenirs. Souvenirs. Souvenirs, yan, di talaga Magnet sa nawawala rep. yan. Oo. Paborito ko yun. Kaya guys, yun yung totoong ano namin sa amin lang. amin lang. na. Lumalabas kami, bumibili na ng mga Chips. chips na dito sa ano, na para makatikim lang. Damahin mo. Tas yung mga pasalubong nga. Yun yung unang-unang inaano namin, lalo na pagpunta kami ano, Rotterdam. Ayun yun na lang yun. Tawag kami kagad sa San Euro para makabili ng mga pinamili namin sa mga Kung malalo na to, malakas to umorder eh. Nasa loob. Ay, mali ba? So, lahat yan yung sinabi natin, lahat yan papunta pa rin natin yung mga mahal sa buhay. Oo, mga pasalubong. Para sa atin lang. kahit iniisip pa rin namin sila. Minsan nga, hindi ka na makabili dito dahil para sa sarili mo. Butas-butas na nga yung brief mo eh. Ay, brief mo? Yung brief mo? Just move. Ito yung makaupo mo na yung short mo. Ito, seaman, mayaman. Ay, Sus! Pag mayaman na siguro kami, Kasi- hindi na ako sasakay ng barko. Oh, mayaman. kung mayaman lang kami, hindi na kami sasakay ng barko. Nandito Kaso pa kami. hindi. hirap-hirap dito. So guys, yun lang yung mga naano namin na mga comments kasi sobrang dami, tapos puro lang mga mga si manluloko. Oo nga, ulit-ulit. Tapos every report, every place replace, ganun lang laging nababasa ko. Teres, mga greetings. Sa may positive din. Salamat sa mga
Thank you. Nag-comment. Sorry kung hindi namin na lahat ng comments nyo, pero thank you sa mga comments nyo. So yun guys, yung mga mga sagot namin tungkol sa mga assumptions nyo sa mga seafarers. Tsaka totoo yun lahat mga pinagsasabi namin. Pero nasa inyo pa rin kung maniwala kayo o hindi. Mukha lang, yung paniwala. Oh, kagaya nito. Hantod sa sunod ngayon, kita-kita tapuhon.